Nagpail. Paano ka digdig? Ha? Paano ka mandigdig? Anong ano ka digdi? Namimista ka kaya? Kala ko. Sulo-sulo man lang ko digdi yun. Tama, may miss man. Gusto ta ka mailing. 3 weeks na kitang mayo. 3 weeks ng Mayo, grabe ka man sa kuya. Yun na nga, 3 weeks na kitang Mayo, kaya namimista ka na. Paano ka mandigdig? Gusto ta kang pagparailingon, ta namimista ka nga ni. Naabot pa lang ako. Ha? Naabot pa lang pag ako. Naabot pa lang daw, pa nga naabot ka pa lang. Ta namimista ka ng maray, gusto ta ka ng mailing. Namimiss mo pa rin ako. Nadigdig ka nagdigdig. Ano? Nadigdig ka nagdigdig ako sa mo. Sa Indo, syempre baka kung arano man kuno ni mga tugang mo. Aranggot magas ako. Namimiss. Ikaw ang nakipag-break, kasama mo man nga ni. Ikaw ang nakipag-break. Nakipag-break, di mo ko nakipag-break. Breakan mo ako sa panaginip ko. Yan na nga ni maanon sa imo. Daw, panaginip mo kaya, iniiwal mo ko. Paano ka mandigdig? Ano ka digdi nga, gusto ta kong mahiling. Di mo man ka na. Ay, inihiling man ko digdi. Paano ka mandigdig? Ano? Parehas man lang kaya, maduman ako sa Indo, hindi na ako magbisita, oh. Yun na lang ang kinakaulay ko, Marian, talis ako nag-aanggot. Yung Maria, kaulayo sa sarili mo. Kaulayan sa diri mo. Pati panaginip mo, ang gutong ka. Hindi na lang ako maghiulay. Okay, kampayo mo. Dumuman ka na. Uni man ang tugang mo. Ganun ka. Oh. Shout out si Kuya!